Hello everyone, this is Dr. E and for today, pag-usapan naman natin yung iba't ibang parts ng circles at paano to ginagamit sa pag-solve ng ilan sa mga geometric problems na pag-aaralan natin ngayong araw na ito. Bukod sa pagkuha ng area ng circle, which is pi r squared, at pagkuha ng circumference ng circle, given ang formula na 2 pi r, may mga parts pa ang circles na pwede natin gamitin at pag-usapan na ginagamit sa mga problems involving sa mga geometry or geometric problems. At yan, syempre, ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito. At syempre, uunahin natin yung bibigay ng taguri doon sa ating mga parts ng ating circle. At ang napaka-popular na alam natin lahat ay yung diameter. At alam natin na ang diameter, yan yung line segment that contains the center of the circle and has both endpoints na nasa loob or nandun sa ating points sa circle. So to illustrate that, ito yung ating center P at kung meron tayong line segment na magko-connect dyan sa center P na yan at doon sa point around the circle, ito yung magiging diameter natin at ito yung isa sa mga illustration ng ating diameter given by line segment AB. At ito din ang tinatawag na length or ang haba ng line segment ng ating diameter. So, susunod naman, syempre, ay yung ating radius. At alam natin, ang radius, yan yung half of the diameter. At in formal definition, this is a line segment that has one endpoint at the center and the other endpoint doon naman around the circle. So, pwede natin i-connect si point P at si point A, at pag kinonect natin yan, yung line segment na bububuo, yan yung tinatawag nating radius at tatawagin natin siyang line segment AP, which is yung radius ng ating circle. At syempre, yung circumference natin, yan naman yung perimeter ng ating circle or kung susukatin natin yung length ng ating measurement ng ating circle, paikot, syempre, sa ating circle P, yan ang tinatawag nating circumference. At yan sa tatlo na yan, meron pa tayong makukuha mga parts na gagamitin natin sa word problem or mga problems na sasagutan natin today. So, ang semicircle, yan yung ating half of a circle at kung i-define natin yan at i-illustrate sa ating circle P, let's say na meron tayong point KJ at alam natin na diameter ang line segment KJ kasi it contains the center of our circle at kapag kinuha naman natin yung illustration ng figure around sa circle na yan from K to J, yan yung tinatawag nating semicircle given or denoted by that particular symbol. So ito yung symbol na ginagamit natin sa pag-denote ng arc ng ating mga circle at itong arc na yan, ito yung semicircle KJ na ganito natin sinusulat sa geometry. At napakahalaga na alam natin yung mga symbols na ginagamit natin sa geometry dahil tulad na sinabi ko sa inyo, ang mathematics, hindi lang natin kailangang aralin kung paano siya sinusolve, kailangan din natin siyang aralin kung paano siya sinusulat at binabasa. So kung meron tayong semicircle, meron naman tayong tinatawag na minor arc at ito naman yung tinatawag natin or yung sukat ng minor arc is smaller than a semicircle. So let's say meron tayong point M dyan sa circle na yan, tanggalin natin si semicircle at i-connect natin yung point MK around the circle. Ito yung arc or minor arc na tinatawag denoted by this symbol sa makikita ninyo. Ito na ngayon yung ating arc MK na tinatawag nating minor arc dahil mas maliit siya sa sukat ng ating semicircle. At kung meron tayong minor arc, syempre meron din tayong major arc. At ang major arc naman is larger than the semicircle, and to illustrate that, so kung tatanggalin natin si arc MK at i-connect natin si arc MKJ denoted by this particular symbol, yan naman ang tinatawag natin na major arc dahil mas malaki or mas
mahaba ang sukat ng arc na iyan kumpara sa ating semicircle. At tatandaan natin na yung ating minor arc, ito yung measure of the minor arc that is equal to the measure of its corresponding central angle that is illustrated by this particular figure. So makikita natin na dito sa ating figure na yan, meron tayong minor arc RS or RT. So ito yung ating minor arc at sinasabi lang dito na yung angle generated by angle RST, which is in this case 50 degrees, kaparehas siya ng measurement ng arc RT dito sa ating theorem na ito. At ang ating measurement ng angle RST, which is 50 degrees, kapag sinukat natin yung arc measure, tandaan natin, arc measure ang tawag doon sa angle generated by this particular arc. So ang arc measure ng RT is also equal to 50 degrees. So yan yung tinatawag nating relationship ng minor arc doon sa ating central angle na meron tayo dito, which is yung angle RST. At pag-uusapan natin ang central angle maya-maya lamang. At ang major arc naman, so syempre alam natin na ang major arc ay mas malaki sa semicircle at ang major arc ay pwede nating makuha yung measurement ng arc measure ng major arc ng circle na iyan by subtracting yung ating minor arc from 360 degrees. So paano natin isusulat yung ating major arc? Makikita ninyo at mapapansin na meron tayong point Q. So kung i-connect natin yung ating arc with T, Q, and R, yan yung ating measure ng arc TQR, which is going to be 360 minus the arc measure of RT, which happens to be 50 degrees. So 360 minus 50 is going to equal to 310 degrees. At yan yung ating complement ng ating minor arc na pwede rin natin tawagin na major arc in this particular illustration. At ang semicircle natin dito, kahit hindi natin susukatin, ay magme-measure naman ng 180 degrees dahil tandaan natin na ang semicircle, it also contains our diameter. Kaya naman, alam natin na ang straight line, ang angle measure ng straight line sa geometry is equal to 180 degrees. At ganun din naman yung principle na ginagamit natin sa semicircle. At kung meron tayong arc measure, meron din tayong arc length. At ang arc length ay kaiba sa arc measure na common mistakes ng ating mga estudyante na akala nila yung kinukuha nilang sukat na arc measure ay arc length and vice versa. So dapat alam natin kung ano yung measure or yung arc measure at yung ating arc length. At ano nga ba ang arc length? Ito yung haba ng ating minor or major arc na pwede nating makuha ang sukat gamit ang formula na ito. At ang formula natin, kung meron tayong minor arc AB given by the central angle AOB, makukuha natin yung arc measure or arc length rather ng AB by taking the ratio of the measure or arc measure ng AB all over 360 degrees multiplied by the circumference of the circle, which is we know is 2 pi r. So paano natin ito gagamitin? So let's say we have this particular circle, which is yung circle natin kanina, at meron tayong minor arc RT at angle S or RST, which measures 50 degrees. Let's say na yung ating line segment SR, which happens to be our radius, is equal to 6 centimeters. Ano naman kaya ang magiging sukat ng length ng ating RT? So alam natin ang formula ng ating arc length ay given by the arc measure ng RT, which is 50 degrees, all over 360 degrees, multiplied by the circumference, which is 2 pi r. At alam naman natin na ang radius ay 6 centimeters. So if we replace r by 6, we can manipulate this fraction para makuha natin yung ating solution. Now, pwede nating gumamit ng calculator or pwede din tayong gumamit ng prime factorization to be able to simplify yung ating formula. So kung meron tayong 50 degrees all over 360 degrees multiplied by 2, multiplied by pi, and multiplied by 6, pwede kong gawin is simplify si 50 and 360 by
5 all over 36 multiplied by 2 and multiplied by 6 and multiplied by pi. So alam natin na si 2 times 6 is equal to 12 all over 36 pi. At alam din natin na si 36 ay divided by 12 is equal to 3. So meron tayong 3/12 sa 36. So ang makukuha nating sagot ngayon dito is 5 pi all over 3, or pwede din natin siyang isulat as 5 over 3 pi. So ito yung dalawang notation ng ating fraction at ito yung ating solution dito sa arc length ng RT. So ganito kasimple yung pagkuha natin ng arc length given by this formula na gagamitin natin sa ating mga practice exercises maya-maya lang. So, alam na natin yung ating mga parts. Meron tayong minor arc, major arc, meron tayong arc measure at arc length. Ngayon ay pag-aralan man natin ang congruent arcs. So, ang congruent arcs, syempre alam natin na ang congruent, ibig sabihin they have equal measurement and equal size. So, ibig sabihin nito, kung meron tayong two circles, circle O and circle P, mapapansin nyo na ito ay congruent circle dahil magkapareha sila ng size. So, ibig sabihin, kung meron tayong congruent circle, which is given by circle O and P, ibig sabihin yan, yung arc measure ng ating dalawang circle ay magkaparehas din. So, yung arc XY, which is 60 degrees, is also equal to the arc measure ng RS, which is also 60 degrees. Again, arc measure, yung tinitingnan natin at hindi yung arc length. Ngayon, kung meron tayong congruent circles, ibig sabihin, congruent din yung kanilang mga radii. So, ibig sabihin, yung line segment OX, line segment OY, line segment PR, and line segment PS, lahat ng yan ay magkakaparehas dahil meron tayong congruent circles. At kung meron naman tayong central angle na tinatawag, so ang formal definition ng ating central angle ay yung angle whose vertex is the center of the circle. So, in this case, itong angle XOY, ito ay tinatawag na central angle dahil yung vertex ng ating angle ay center din ng ating circle. So that means yung ating angle RPS ay considered as central angle dahil ang vertex P natin ay ang center ng ating circle P. So yan yung ating mga parts ng circle na kailangan natin tandaan dahil sa mga word problems sa geometry, kadalasan gumagamit tayo ng mga terms na yan at kung alam natin ang ibig sabihin ng mga terms na yan, mas madali nating masasagutan yung mga geometry problems natin. Tulad ng dalawang circles na ito. So malalaman natin na parang may pagkakaparehas at pagkakaiba ang dalawang circles na yan. So makikita ninyo na meron tayong parehas na arc measure ng XY at AC which is 45 degrees, pero magkaiba yung sukat ng circle O at circle B. So by observation, we know that circle O and circle B are not congruent. And when this happens, yung ating mga arc lengths, hindi arc measure, ay hindi magkaparehas. And to give you a further illustration kung bakit hindi sila magkaparehas, let's say meron tayong linya na magdudugtong kay circle O at circle B. So makikita ninyo na parehas yung ating center at 180-degree line yung ginamit natin. At kapag nag-produce tayo ng parallel line na magkukonect doon sa ating point A, mapapansin ninyo na yung ating little angle right here ay hindi kaparehas nung arc length ni XY. Dahil kulang pa siya nitong area na ito or yung length na ito or haba ng ating arc length, kaya we can see and we can conclude na yung ating arc length for circle O given by XY and AC ay hindi magkaparehas. So yan yung ating tatandaan about arc lengths ng mga incongruent circle. At tandaan rin natin na yung angle measures that are the same at kung ang circles naman ay magkaiba, hindi sila magiging congruent. And
Napatunayan natin yan sa illustration natin dito sa dalawang parallel lines na yan. Therefore, yung ating arc length XY ay not congruent kay arc length AC kahit nung umpisa akala natin magkaparehas sila. Magkaparehas sila ng arc measure pero hindi ang kanilang arc length. So yan yung ating mga kailangan tandaan sa pagsagot ng mga circle problems tulad nito. So meron tayong given na circle O at ang pag-name ng circle ay laging nakadepende doon sa ating center. So ang center natin ay si O, kaya circle O ay may radius na 18 meters. So ibig sabihin yan, yung line segment OG, line segment OD, line segment OF, magkakaparehas yan at ang measurement nila ay 18 meters. Now, meron tayong tatlong measurements na kailangan sukatin at ang una ay yung measurement ng angle BE. So, yung angle BE natin, syempre kailangan natin alamin kung sino si angle BE at si BE ay si B and si E. So, yung angle niya ay mayroong arc or central angle na BOE. Magkaparehas lang yan. So, ibig sabihin, ang measurement niyan by looking at our diagram, meron tayo dito 90 degrees at meron din tayong 35 degrees. So, that means ang measurement niya ay madaling computein dahil i-add lang natin si 90 degrees and si 35 degrees kahit hindi natin alam yung measure ni angle O. Kaya 125 degrees ang measurement ng arc BE or ang angle BOE. So 125 degrees yan kapag in-add natin. At yan yung sagot natin sa unang tanong na yan, which is a little bit easier dahil given yung mga values ng ating angles. Now, paano naman natin kukunin yung measurement ng arc AED? So, measurement naman ni arc AED, so kailangan alam natin kung ano yung itsura ni arc AED. At ito, yung i-connect natin si A, si E, at si D. At mapapansin natin na included yung diameter, which is the endpoint of our arc length AED. So, ibig sabihin yan, kahit hindi na tayo gumamit ng formula, alam natin na semicircle si AED, kaya ang sukat niya would be 180 degrees. At ang kailangan na lang natin kunin ngayon ay yung ating arc length ni DEF. At si arc length DEF, kailangan muna natin siya i-visualize. At ito yung itsura ni arc length DEF. At hindi arc measure ang kinukuha natin kundi arc length. So, ibig sabihin yan, gagamit tayo ng formula ng arc length. At to find that, ang formula niya, so meron tayong measurement ng DEF. So, DEF, ang measurement ng DEF ay equal to 30 degrees plus 90 degrees. So, alam natin na ito ay 120 degrees. So, since ang measurement ni DEF ay 120 degrees, pwede na natin gamitin yung ating formula, which is the measurement of arc DEF all over 360 degrees multiplied by the circumference of the circle, which is 2 pi r. So, by plugging it all in, meron tayong 120 degrees all over 360 degrees multiplied by 2 pi r. At alam natin na si radius ay equal to 18 meters. So, palitan natin to ng 18. So, kung solve natin ito, pwede tayong gumamit ng calculator. At pwede din naman natin itong kamayin dahil marunong tayo ng prime factorization. At yun ang gagawin ko. So, tatanggalin ko si 10. So, meron tayong 12 all over 36, which is 6 times 6 multiplied by 2 multiplied by 2 times 3 dahil si 18 ay equal to 2 times 9 times pi. So, since meron na tayong somehow prime factorization ng ating fraction, pwede na natin i-cancel si 2 times 3, which is 6, 2 times 3, which is 6, at ang natira na lang sa atin ay si 12 pi, which is
may given unit of measurement na meters. So, ibig sabihin, yung arc length natin na DEF ay equal to 12 pi meters. At nakuha natin yan by using prime factorization na pwede nyo rin naman kunin using the calculator. Pero hindi na natin gagawin yan dahil alam natin na tama yung ating sagot. So yan yung pagkuha natin or pagsagot natin ng mga problems involving parts ng ating circle. So kailangan alam natin yung mga notations or symbols ng ating mga parts ng circle para masagutan natin yung mga word problems or problems tulad ng ginawa natin dito sa example na ito. So kung gusto niyo makita yung nangyari dito kay 12 pi meters, ito yung solution natin at kung paano natin nakuha yung arc length DEF using this method. So sa pagkuha or pag-solve ng ating mga parts ng ating circle, napakahalaga na alam natin yung mga notations at alam din natin yung formula sa pagkuha ng arc length at syempre yung difference between arc measure and arc length para hindi tayo malito kung ang sagot natin ba ay dapat in degree form or in length form. At yan yung ating lesson on circles. At tandaan natin sa pag-aaral ng mathematics, hindi lang kailangan na magaling tayong mag-compute at mag-calculate. Dapat alam din natin kung paano basahin at isulat yung mga symbols na ginagamit natin sa geometry. This is Dr. E and see you again next time. Bye!